Sari-saring produkto ang tampok ngayon sa Legazpi Night Market sa Barangay Puro, Legazpi City. Mula sa nakakatakam na mga pagkain, malalamig na inumin at souvenirs na perfect pang pasalubong na talagang mapapawaw ka. Ang mag-asawang ito mula sa bayan ng Daraga, dito na nag-date at tinikman ang mga pagkaing swak sa kanilang panglasa. Sana kami mag-night market sa Daraga. Sabi ko, diretso muna tayo dito sa Puro. Lakad-lakad muna kasi maaga pa naman. Tapos dumiretso kami dito. So, subukan nga namin yung balot na inihaw kung masarap. Masarap po. Parati ko po kasi nakikita sa mga nagbablog na masarap daw. Ilan sa mga pinaka-pinipilahan na stalls dito ang grilled balut ni Mark Kenneth Junicio na mula pa sa Ginubatan, Albay. Simula daw nang lumipat siya sa night market ay mas tumaas ang kanilang kita. Nag-ikot-ikot ako sa mula Tabaco, Pulanggi, Ginubatan, lahat. Wala naman nagigrill but normal lang. Meron dito mga naglalaga ng balok, naglalako. Sabi ko, ba't di natin i-try o dalhin dito yung produkto ng Nueva Ecija o ng Baguio Night Market? Yung tinatawag nga na grill balot, ayan nga yun. Yung grill balot naman, sabi ko, normal na lang yung grill balot. Ba't di natin bigyan ng tasty ba? Yung kakaibang lasa, spices, sabi ko. No? Sabi ng asawa ko, oo nga, ba't nga hindi? Ang ginawa naman namin yun, nagpagawa kami ng sariling ihawan namin, tapos eto na, nung di naman nag-try lang to, pero di naman namin expected na mag-click ng ganito. Sa kasalukuyan, aabot sa 200 ang stalls dito sa night market. 100 ang nagbebenta ng food products, habang aabot din sa 100 ang nagbebenta ng non-food products. Sa mga mahihilig naman bumili ng ukay-ukay, meron na ring nagbukas ng pwesto rito. Naging atraksyon din sa night market ang Tunnel of Lights na formal na pinailawan noong linggo ng gabi, October 5, sa pangunguna ni Mayor Hisham Ismail. Babalak na magtungo rito, bukas ang Legazpi Night Market mula alas 4 ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.